Kapag nag-start ka na mag-affiliate or makipag-collab to other companies or to other brands, you will start receiving parcels like this. So aside from other online platforms, meron ding ibang mga brands na nag-reach out sa'yo through email. For example, this one, which is wala dun sa online platform na pinagpo-promotan ko. So possibly sa email to na collaboration nag-reach out sa akin. Let's unbox. Usually, yung mga ganito na mga bubble wrap, hindi ko siya tinatapon. Inaayos ko siya pag-open. So, yung ibang parts ng bubble wrap is magagamit ko pa siya. Daming laman. I-check ko na lang sa email later about this brand. Pero for now, check natin yung laman. So, I received 1, 2, 3 na toothbrush. And meron ding mouthwash. 14 hours lasting fresh breath. Scoban brand. Yan, mga Scoban pala siya, guys. Then, toothpaste. Dami na akong toothpaste. So, merong color repair whitening. 1, 2, tapos isang fresh anti-cavity, and then meron din herbal anti-cavity, and then meron din whitening, baking soda plus hyaluronic acid. Ano to? Optical color repair, Fit Essence Abs. Hindi ko pa ito narinig. Hindi pa ako naka-encounter ng ganito. So, meron siyang color shading stick. Yan. So, these are the products that I received. So, usually, pag mga ganitong mga items, tinatry ko muna siya for 14 days or for 7 days bago ako magbigay ng reviews or mag-post ng video about it. So, mas importante kasi when promoting products, dapat ikaw mismo yung nakapag-try muna, na-try mo muna siya mismo bago mo siya i-promote. Remember, you're not just promoting the products, you're also promoting yourself and open for possible more collaboration. So, kung mahihain ka sa mga videos, I suggest kapalan mo na yung mukha mo para makareceive ka at magkaroon ka ng maraming collaborations from other brands. Just remember na dapat totoo ka sa sarili mo, totoo ka sa mga product reviews mo, hindi para makabenta lang or para magkaroon ka ng commission.